Ang iya na lang samad sa uwang akong tanawon. Dinikit na posible ang iyang sama... Oh. Sa mani... Huwag may samad sa uwo si Rodel. Pero nagkaduko ang iyang naong kagabi. Sa mani pagkahita po nagkaduko maging siya kagabi. Huwag isakitan og maayo sa uwo. Pero karon, ano may samad ang iyang uwo? Unsa imong gibuhat? Rodel, hain naman ang samad sa imong uho. Nganong nawa, man? Rodel, asa ka? Tubagaon ako, hain ang samad sa imong uho. Iyalang ka. Ayaw pagawas. Noon sa to siya. Nagkabuang naman sa kami gawas, pero... Pero manong nawa ang samad sa uho ni Rodel? Mag-unsa man ito dihi sa kusina. Well, ino to. Dugay na nga way nagluto din eh. Anawang so sa kaldero. Nag-mold sa mga sir eh. Kuha na yung nigamit din sa kusina. Asa man din magpundo si Lula o ang iyang agaw nga si Ramil Palacio. Uy, unsa mo sa aba sir? Dali, atong susihon na. Hayag nagagay niya sa gawas langon. Rodel! Hain man ka! Rodel! Rodel! Oh, naraman ka diha sa ibabaw. Rodel, kinalang pasabton ko ni mo bahin ini dapita. Imo ning giandam para atong kataguan. Oh, Nganong mahadog bagang mupaduol na ako? hiya ka lang. Rodel, sultihi ko kung sa imong plano. Nganong kikuha man nimo ang termo sa bay? Ug naunsa man ang samad sa imong o. Nganong nawa man ni, nganong wala ko makit eh. Ayaw pagduol na ako. Rodel, ngano di ay ka may nahiubisan ka nako, ha? Pabuta ko diha. Asa man ka? Rodel! Huwag na siya maminaw na ako. Uy, Lula? Ikaw di ang mugha rin, Lula? Apag yun di ay mo. Wapag yun ay mo huna-huna nga bubiya din eh. Dili mi mo biya. Kung dili na mo makitaan si Sabrina. Dili na ninyo siya makitaan. Unsa? Nga na kasiguro mo kala. Nga dili na mo makitaan si Sabrina. Sultis din ako, Lula. Gituha na siya sa sinod na tag-iyan niya. Nga nung kutaw na kaingon mo ka na, Lula? Nga nakasulti mo ka na, ha? Si Sir Rodel ang tinuod nga tag-iyan ni Ma'am Sabrina. Tuwa siya karon sa mga kamot ni Ramil Palacio. Unsa? Huwag ko mahibaw. Hain magyud ka ng agaon mo. Hain siya magtago! Lula! Nga itikbas mo na rin mo si Rodel! Malayo mo na ako. Malayo mo. Ay! Lula, manuwi ka. Sultihin ko kung hain si Sabrina. Kung sa ibuhat na ng Ramil sa akong asawa. Imo kining sa si Rodel. Kalipasidan ang nataka. Unsa mo ka, Lula? Tiguan naman unta ka. Manigbas may noon ka. Dili mo makalingkawas ining inyong gibuhat sa akong asawa. Palayo ka mo din he. Muna ang inyong buhaton. Mapriso siya kayo ng imong gibuhat na si Rodel, Lula. Palayo mo! Palayo mo! Balik din Lula! Balik! Sir. Diret na lang ang una na musunod ni Lula, sir, kay dugo naman naman yung sama, no? Gamay rin eh. Ako lang yung bugkusan. Lakaw, pagtawag ko pulis. Dan adin eh. Sultiya nga natigbasan ko. Sundan ko si Lola dito sa kakahuyan. Sige na, lakaw na. Agoy, mayo gani kay tapsing lang sama di si Rodel sa bukton. Magtawag na kong pulis, ay!
man to akong mataak sa bahay sa mga palasyo. Pero, dili mahimong balibaran si Madam Mercy. Nabalaka gyud siya sa posibleng mahitabo ni Sir Rodel. Pero, kinahanglan masusisab na ko sa lola kung tinuod ba nga nabunyagan siya sa kulto. Hain naman to si Lola. Dinimang gito siya musuot ganina. Lagi nga kuhulungan ang pagsunod din ng taguanga. Doon na gini siya taguan. Tuwa siya. Misuot pa siya sa bagang duot sa kakahuyan. Kay Ginoo, tabangin ko nga makita na ko ang akong asawa. Luwas sa intaw si Sabrina sa kalisod karong mga oras sa Ginoo. Ay naman to si Rodel. O naman din niya. May paulit man tingali siya. Sabi akong buhaton ini. Bahala na. Mulugso na ko sa ubos sa sapa. Naarang uluhan sa sapa sa bandot. Bahala nagmasuko si Rodel na ako. Upauli ko sa bahay. Unsa naman yung dapita? Bagan man kayong kakahuyan din eh. O gamay na kayo ang agianan. Pero, nakasiguro ko nga, di mo suot si Lola Liling. Tuwa si Lola Liling. Milipot siya ng dukong punuan sa kahoy. Lola, dili may tabo nga mahulong ko sa pagsunod di mo. Busa, mata na lang ko. Lola, dili may tabo nga mahulong ko sa pagsunod di mo. Busa, uwata na lang ko! Magsulti ta! Lipot na ako siya. Anong nagkumpunuan sa kahoy? May ta. Lola! Sige! Asaha siya! Magdali! Salamat kay hindi ako sa bahay. Wow. Wow kayo. Annalisa? Lo! Oh. Mingaw pa din sa bahay. Lo! Annalisa! Oh. Nabalik ka, Sabrina? Ngano di ay Ma'am Mercy? Nag-expect ka nga. Di na ko mo pa uli din sa bahay. Bisan unsaon. Ikaw yun ang nagdagkaalautan sa akong anak. Ma, nangando ka ba dahil gihapon nga mawa ako sa kinabuhi ni Rodel? Oo! Tuod kay ikaw ang nagdagkasabok ni ining dapita. Mahain si Rodel. Tuwa! Nagabuang og pangita nimo. O kinilang ang ibutang sa imong hunahuna. May dautan ka ning mahitabo sa akong anak. Ikaw yun ang akong basulon. Hay day karon si Rodel. Tuwa sa bahay sa palasyo. Nangita siya nimo. Ngano mangita man siya nako, ma? Nagkita naman mi. Ha? Unsay? Nagkita namin si Rodel, ma. Dito ka nimi sa usa ka langob na katuga gabi eh. Langob? Unsa kang ubag ka ng imong gihisgutan? Ha? Langob. Dito sa luyo sa dakong patay kahoy. Unsa? Iya kong gipatago dito. Kay doon na siya gikahadlok kang mga tao. Nahadlok siya nga ihad ka sa mga miyembro sa kulto sa ilang Diyos nga bato? Ha? Unsa man eh? Gigapos ko. Unsa man yung dapita? Muna ko giniasa usa ka langob. Lola? Panahon na!
nga malipay ang akong alaga. Unsa? What is... When you listen to your skin, it shows. With the daily use of Lactacid Pro Sensitive, powered by Lactobiome Plus. Mga palpak na construction na nagdulot ng matinding disaster sa mga tao dahil sa kapabayaan at sa pangurakot ng mga nasa pamahalaan ay hindi maiiwasan ang mga ganitong insidente. At ang nakakakilabot pa ay bumabawi ito ng maraming buhay. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang pinakamalalaking palpak na construction sa buong mundo. Dito makikita mo ang isang gusali na inaasahang tatagal ng daang taon pero biglang bumuho sa loob lang ng ilang segundo. Masisilayan mo din dito ang mga tulay na akala ng lahat ay ligtas pero bigla na lang bumigay sa gitna ng rush hour at ilan pa lang yan sa mga masasaksihan mo. Dahil dito naghanda kami ng maraming entries ng mga kapalpakan sa construction. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Leaning Tower of Pisa. Kung pag-uusapan ang pinakasikat na pagkakamali sa kasaysayan ng arkitektura, siguradong kabilang ang Leaning Tower of Pisa. Sa unang tingin parang isa itong maingat na planadong obra. Isang eleganteng bell tower na dinisenyo para ipakita ang ganda ng Italia. Pero kapag tumitig ka ng mas matagal, mapapansin mong may kakaiba. At ang nakakatawa, hindi ito sinadya. Nagsimula ang proyekto noong 1173 na may layuning magtayo ng isang malayang bell tower para sa Pisa Cathedral. Pero bago pa man matapos ang ikatlong palapag, lumitaw na agad ang problema. Hindi matibay ang lupa sa ilalim. Dahil mababaw lamang ang pundasyon, humigit kumulang 3 metro lang. At hindi nito nakayanan ng bigat ng istruktura. Doon nagsimulang pumaling ang tore. At hindi pa man ito totally natatapos, ay malinaw na agad ang kapintasan. Nakatilt ito o nakatabingi. Dahil sa political unrest at mga digmaan na nangyari, ay halos isang siglo ring natigil ang konstruksyon. At sa isang banda, nakatulong din naman ito. Nagkaroon ng oras ang lupa para unti-unting sumiksik. Kaya hindi agad bumagsak ang tore. Pero habang pinapatuloy ang pagtatayo, mas lalo namang lumala ang pagtilt. Noong 1372, matapos ang halos 2 siglo, natapos din ang tore. Pero hindi na ito tuwid, kundi may nakapirming tilt na siyang naging tatak na nito. Lumipas ang mga siglo, mas lumalim pa ang anggulo ng pagkakatagilid. Ilang ulit na ring tinangka ng mga eksperto na ayusin at patatagin ang istruktura. Hanggang dekada 90 nagkaroon ng seryosong malawakang restoration. Nagsimula noong 1993 at tumagal hanggang 2001, gumamit sila ng makabagong engineering techniques para bawasan ang tilt at masiguro na hindi ito tuluyang guguho. Ang resulta, ang dating itinuturing na malaking kapalpakan ay naging isang pambihirang simbolo ng Italy. Isipin mo, isang pagkakamali sa konstruksyon ang ngayon ay dinadayo ng milyon-milyong turista bawat taon. Ang Leaning Tower of Pisa ay nagpapaalala na kahit ang mga pagkakamali ng nakaraan ay pwedeng maging obra sa kasalukuyan na hinahangaan ng buong mundo. Lotus Riverside Complex, Shanghai. Noong 2009, naging headline sa buong mundo ang isa sa pinaka-dramatic construction failures sa modernong kasaysayan. Ang pagbagsak ng isang gusali sa Lotus Riverside Complex sa Shanghai. Para itong higanting domino na dahan-dahang nagsitumbahan. Nakakagulat at nakakatakot ito. Ang Lotus Riverside Complex ay itinayo bilang simbolo ng modernong urban progress ng China. Mga sleek at matataas na gusali ang nakaplanong magsilbing tirahan ng middle class at mga pamilyang naghahanap ng bagong pamumuhay sa lungsod. Pero noong Hunyo 27, 2009, biglang bumigay ang isa sa mga high-rise buildings. Ang nakakapanindig balahibo, walang lindol, walang bagyo, walang natural na kalamidad, pawang human error at kapabayaan talaga ang naging dahilan. Nagsimula ang lahat sa paghuhukay para sa underground garage ng complex. Habang tinatanggal ang napakalaking dami ng lupa, unti-unting humina ang pundasyon. At dahil nakatayo na ang gusali sa isang hindi matatag na lupa, lalo pa itong nagkaroon ng problema.
Parang binunot ang suporta sa ilalim ng isang higanteng haligi. Idagdag pa ang malakas na ulan bago ang insidente na nagpabasa at nagpalambot sa lupa, kaya't naging imposible na para sa pundasyon na hawakan ang bigat ng gusali. Hanggang sa dumating ang sandali, bumigay ang lupa at buong gusali ay tumagilid. Ang nakakagulat na natiling buo ang building. Hindi ito nagkapira-piraso gaya ng inaasahan. Para itong isang napakalaking kahon na itinumba, pero halatang wasak na ang laman at integridad nito. Bagamat kakaunti lang ang direktang namatay, ang pagbagsak ng gusaling ito ay nagdulot ng matinding alarma. Naging malakas na babala ito laban sa mabilis at padalos-dalos na urban development, lalo na sa mga lugar gaya ng Shanghai na punong-puno ng high-rise projects. Mula sa insidenteng iyon, naging simbolo ang Lotus Riverside ng panganib na kapag inuuna ang bilis ng pagtatayo kaysa kalidad at kaligtasan ay disaster ang kalalabasan. Isa itong malinaw na paalala. Ang isang gusali, gaano man kaganda, ay isa lamang higanteng patibong kung hindi maingat ang disenyo at matibay ang pundasyon. Hyatt Regency Walkway Collapse, Kansas City. Noong gabi ng Hulyo 17, 1981, naging saksi ang Hyatt Regency Hotel sa Kansas City sa isa sa pinakamalalang trahedya ng structural failure sa kasaysayan ng Amerika. Sa halip na maging lugar ng kasayahan at sayawan, ang hotel na yun ay biglang naging bangungot na kumitil ng mahigit 100 buhay. Ang Hyatt Regency ay ipinagmamalaki noon dahil sa kanyang grand lobby at modernong disenyo. Ang pinakapang-akit nito, ang dalawang suspended walkways na nakabitin sa ere, konektado mula second floor at fourth floor, at nakalutang sa itaas ng ballroom kung saan ginaganap ang mga party at sayawan. Para itong architectural statement na nagpapakita ng husay at ambisyon ng mga designer. Pero sa gabing iyon, habang daan-daang tao ang nagsasayawan at nagdiriwang, biglang bumigay ang mga walkway. Sa isang iglap, bumagsak ang dalawang tulay na bakal at semento diretso sa mga taong nagkakasayahan sa ilalim. Ang dating masiglang musika ay napalitan ng malalakas na sigaw at pagguho ng bakal at konkreto. Mahigit 114 na tao ang namatay at higit 200 pa ang sugatan. Marami sa kanila ay grabing damage ang tinamo. Sa dami ng biktima, itinuring itong isa sa pinakamadugong building collapses sa modernong Amerika. Nang sinuri ng mga eksperto, lumabas na isang tila maliit ngunit napakalaking pagkakamali sa disenyo ang Duha ka. plano, isang set ng hammer codes lang ang gagamitin para sabay na suporta sa mga walkway. Habang ginagawa Ayun na. ang proyekto, binago ito at pinaghiwalay ang support Ayun na, maganda kayo ron. Ang problema, may ang bigat na kailangan dalhin ng mga connection point. Isang load na hindi na kayang kasanin. Sa huli, bumigay ang mga ito at tuluyang nagpatumba sa pagkakis. Pila. Ang nangyari nito ay hindi ng aksidente. Kasi itong araw, Ilang buwi? bukas ng Ay, ginusin ko na. Mahal kayo ron gasolina. Pinakita nito kahit gaano kaganda at ambisyoso ang disenyo, kapag isinagtagay ang tamang proseso at kaligtasan, pwedeng magdulot ito ng matinding kapahangakan. Ang higanteng tangke na biglang sumama. Isipin mo ang